$8.50 ang bili ko nito. Ito kay Mark Jan, kay Mama, ito akin to. Yung ano. Tsaka itong pabango para naman mag-amoy ano tayo. Amoy fresh. Ito kay Mark Jan. Mas marami yung kay Mark Jan kasi love namin yan eh. Nag-iisa lang yan eh. Di ba na? Bunggod direct. Mga kawaray. Kaya naman kami. Dinner time. At Robin. Pag-uwi, tulog na. Wala nang ganang kain. Kanin natin doon, patis doon. Robert, Bagalano na yun. Nagulag-ulag mo na ng aking. Ano plate? Ay, may ano pa? Plate pa? Ha? 3211 po. Bibili pa naman ako ng popcorn. Ano? Ng popcorn. Yung popcorn. Ay, dalawang daan pala. Hindi mo mabili. Pag may makita kong kettle corn dyan, bibili ako. Nak! Huwag mo ilagay yan dyan. Mabasa ka na. Ilit na. Nakakampi tayo namin. Saya nito ay pig pala ba yung pig Bagay doon. Ganito ang hawak niya. Dito na. ano ba binili mo? Magkano? Pili yung
Okay daw. Diyan na. Ano? Kaya patuloy nga ako dun, bay. Lagay muna ako sa lang. Lagay lang kami. No, tingin muna. Picture. Picture. Dito. Kainan natin lahat. Okay, start ka na. Start ka dito. Huwag ka na dyan. Dito sa gilid mo. Yo, kasabay nga ako ng ano pa ng book. Ay, puti daw. Kahit. Wala ba? Tinda bukas? Ha? Ano nangyari kaya no? Nangyari? Wow!
Tawag mo na lang kayo. Jumay ka na. Dalawa. May puti isa. Dalawa lang. Dalawa. Tapos, parang mo muna ko naman sa akin. Muna kayo magka. Kasi ron, Linda. Oh, yan siya nga. Lamas panonood. Hey guys, ano pala ni partner pala ni Robert Bagalan. Sino mag-comment sa akin ano? So partner rin sila ni Robert Bagalan. Ay, partner ko sa Vegas. Kaya Robin. Waray ka? Waray-waray pa. Pero mga Dolores, doon na ako. Pero dito ko Picture tayo. May. Coba. Hey Robin. Ay, na yung cellphone mo. Ikaw naman. Hirap na hirap ka na dyan. Kanin ka ba? Sayang na din natin na perfect kanina. So, nakuha ko siguro yung pangalawa, no? Okay, perfect ko. Yung 10 na lang, no? Hindi, mananalo ng ano, ang tokens. Hindi. Limang tokens. Dati kasi hindi siniseryoso. Ay, balikan mo? Normal yun na gano'n. Nanganiyo ko ng konti. Kaya nga, ganito eh. Hindi, nakapuwente na. Nakuha ko na lahat, pero pinili Pagod ka na, no? Pagod ka na? Ha? Hindi yan? Bro, kapag lang ba sa dinosaur? Pagod siya eh. Siguro siya yung dinosaur. Kasi nung nakita niya yung mga No. Takot man. Pero rin, magandang vlog dito kasi so, diretso. Upload mo na diretso. Wala na punta dito. Hindi
Tawag na tayo sa likod, di ba tawag? Masarap, di ba? Ay, sarap sa akin mga kaibigan dyan. Para kay Sangkay B-Boy. Para kay Sangkay Matthew. Para kay Sangkay Grace. Kay Ma'am Criselda. Glory Creation, Sangkay. Kay Will. Forces Steel ng Team Tacloban. Nanay Violeta Reyes. Kabus, Sangkay. Sir Sunny. Mabi TV, shoutout. Tunay na buhay sa Europa, shoutout. Pa. Colverdu, shoutout. Itaaw. Sangkay Linma. Romel Quezon. Boss Romeo. Merge Gonzalez. Merge Jerry. Boss Romeo, shoutout. Oh, Mario pala. Boss Mario, shoutout siya. Ate Emily, shoutout. P.E. Terio, shoutout. Robert Bagalano, nandito pala. Tawa ka na naman nak. Nanay Mobile Fitness ng Planet Solo ay Kuya Remus Dara. Alright. At na ako kumain. Maraming salamat sa tao na bigay sa amin ng blessing. Maraming salamat. Ingat lagi. Thank you. Wish ko, shoutout. Salamat ka, Waray. Pauwi na kami. Salamat dyan, shoutout. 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 Pauwi na kami mga kawaray. Kaya na kami sa jeep. Yan, sinili ko rin. Pinood ko na. Tribal. Thank you so much sa tao na bigay sa amin ng blessing. Maraming salamat po. Sana marami ko pang blessing na matanggap. More blessing po. Thank you so much. Kabaray, uwian na kami. Ang bibi ko.
lalakad. Yan si mama yun. Please, pastor. Pagod na ikaw? Pagod ikaw, no? Salamat pala kay Robert Bagalanon sa paglibre sa amin kanina ng lunch. At ako naman naglibre kanina ng nilibre kami ni Robert Bagalanon ng lunch at saka kape. Tapos yung billiard, siya rin na naggastos nun pag billiard namin. Tapos yung dinner, ako naman ang pagkain, libre ko naman. At nagbigay pala si Tatay Robin. Yeah, salamat po. At salamat din po sa ating mabait na nagbigay ng blessing. Thank you po. Ano na? Lakad! Please! Na-enjoy mo ba? Parang pagod ikaw, ah. Pagod ikaw? What's up mga kuray? Dito na kami sa bahay. Yung nabili namin sa sa binigay sa amin. Kita. What's up mga kuray? Yan mga kuray ang bili natin sa binigay sa ating blessing ng ating kaibigan sa YT World. Yan. Mga kuray. Ito lang yun, ba? Yan mga kuray. Thank you so much. Thank you sa blessing. Ito, medyo mataas to mga kawaray. Asa ba resibo nito? Hindi may pakita yung mga resibo. Ha? Kita mo pa yung mga resibo. Hindi na? Yung mga kawaray yung nabili namin sa SM Fairview. Mga kawaray. Ito, akin to, sombrero. Wait lang nak, wait lang. Later. 850 ang bili ko nito. Ito, kay Mark Jan, kay Mama, ito akin to. Yung tsaka itong pabango, para naman mag-amoy tayo. Amoy fresh, ito kay Mark Jan. Mas marami yung kay Mark Jan kasi love namin yan eh. Nag-iisa lang yan eh. Di ba enjoy yan si Mark Jan sa kanyang pag nakadalawang playgrounds. Aray ka, ang anak ko. Yun, kunin mo na. Yan, naglalaro na siya. Ay, ang galing ng bibi ko. Thank you po. Salamat po sa nagbigay. Yan, Tribal 850. Thank you so much sa mga sumusuporta sa aking YouTube at sa taong nagbigay sa amin ng blessing. Maraming salamat po. God bless. Ingat po lagi. Thank you for watching. Bye-bye. Shoutout kay Robert Bagalanon at kay Tatay Robin. Salamat sa paglibre mo ng lunch, Robert Bagalanon, at pakapi. At sa dinner ako naman, at nagbigay naman si Tatay Robin. Thank you, salamat sa inyo. Ingat kayo lagi, God bless. Thank you for watching. Bye-bye. Pa-share and like and comment daw below sa mga baba ng comment section. Bye-bye. I love you. Peace out.